Hi guys! It's me, Jet again. Welcome back na naman sa isa pang unboxing video ng Kaiju Gaming PH. So for today, mag-unbox tayo ng Ajaz AK45 na gaming keyboard. Yan, so medyo malaki yung box niya. Pero bago tayo magsimula, please like our Facebook page at Kaiju Gaming PH. Same yan dun sa aming Instagram page at Kaiju Gaming PH din. And kung makita nyo tong video na to sa timeline nyo sa Facebook or sa YouTube, please like and share po. Sobrang laking help sa amin yan. So, without further ado, i-unbox na natin to. Okay, so tara, simulan na natin. So, tara, start tayo dito sa box niya. So, makikita natin ito yung box ng Ajaz AK45. So, yan, merong outline drawing ng keyboard. Then natin dito, Ajaz First Blood sa bottom ng box. Sides, meron mga logos niya. Same lang siya dito sa kabilang side. And sa likod niya, yan, makikita natin yung product specifications. Unang-una, yung syempre na nakita natin, parang ang laki ng box niya. Kasi, ito palang keyboard natin for today is full size na RGB. So, yan. Upon opening the box, makita niyo may wire and, yan. Medyo mahaba yung keyboard. Kasi, kung di ako nagkakamali, ito yung ating unang full size keyboard na i-review. So yan, makita natin kasama sa box niya may keycap puller. Yan, standard naman yan. Pili natin to. Meron tayong wrist rest. Okay. Tapos, nandito yung instruction manual and cards. Yan. Sabi muna natin yung box and mag-start na tayo dito. Naka-paper na siya. Yan. Ito yung keyboard mismo. Kita natin yan. Ganda. Sound check. Medyo subtle lang yung keys niya. Hindi masyadong clicky, hindi masyadong maingay. Ganda. And I think ito yung ating star of the show din kasi may for the first time meron tayong i-review yung keyboard na may wrist rest. So yan, gagawin nyo pagka ikakabit nyo yung wrist rest niya. Nakita nyo, nag-snap ulit. Ayan, so may magnet yan para hindi na out of place yung wrist rest niya. So yan, medyo malakas yung magnet niya. And unang napansin ko dito sa keyboard, meron tayong wheel dito. Yan. So, may mga buttons here sa taas. Sobrang ganda ng config niya kasi tingnan nyo. Kompleto yung keys na kailangan nyo. And tara, testingin natin yung RGB function niya. So, yan. Pagka tinitesting natin yung RGB functions ng isang keyboard, sinasaksak natin sa computer. Yan. Ayan yung ceremonias niya. Wow! Okay. Gagawin natin, papatayin natin yung lights para makita natin yung pagsayaw pa ng colors niya. So, wow, dude. Sobrang festive naman itong color scheme nito. So, ayan itsura niya pagka nasa dark. I'm sure may mga iba pang lighting options for this keyboard. All the specs na itong keyboard na to ay makikita nyo sa Kaiju Gaming PH na Facebook page. So, yun, magtanong lang kayo doon. Ayun, so pwede nating i-check yung ibang lighting options by clicking this parang sun na ilaw. Ayan, so makikita nyo, sobrang festive niya talaga. Ito ay isa sa pinakamagandang RGB setup na nakita ko in a while sa keyboard. Ang dami niyang light modes. See?
Kiniklik ko lang siya ng kiniklik, tas bago-bago siya ng lights. Na makita nyo, super bright. Bright ng ilaw niya. Full RGB, may heart pa. I love Kaiju Gaming. Ito parang may waves. So, that will do it para sa ating review para sa AK45 gaming keyboard from Ajas. So, kung meron kayong mga katanungan guys, please don't hesitate na i-message sa Facebook page namin at Kaiju Gaming PH. Thank you so much for watching and subscribe kayo sa YouTube channel namin. Keep safe guys and see you next time. Bye-bye!